welcome you back, AKB or Ako Bicol Camarines or fans and supporters para sa ating third game ng ating Sunday's Best triple header dito pa rin sa University of Nueva Cáceres Gymnasium. Ako po ang magiging kasama nyo sa buong game na to between Calabanga and Bagarao. Ako po is yung likod, si Coach Nuki Sabio, kasama si Coach Mark, ang inyong analyst for this final game of this exciting triple header. Bakbakang Calabanga versus Magarao. At bola ngayon nasa Magarao. Kuha ni Estopase na kay Edgar Villegas. Bababa ng kanilang veteran, 40 up. Pasa kay baby boy Kevin Taugan. Times for 3, no good. Rebound by Ken Estrada. Estrada bababa ng bola. Pasa kay Mark Lesano. Lesano to Cano. Cano kick out pass to Presnilla. Van Presnilla. Uy, step side pa yun, coach. Bitin lang. Ayan na naman siya. Ang big man ng poging-poging Kieran Rile. No good. Yung boarding. Kaya lang, oo. Nag-stat padding lang, coach. Stat padding lang. Rebound pa lang yan, coach. Pinapano ko lang yung rebound. Idol na idol na to ni Ken Enrile. Tatlo ang Ken dito, coach, sa Calabanga. Sino nga yung tatlong Ken natin dito, Ken coach? Estrada, Ken Kadak, at ang pangatlo si Ken Enrile. Ang napaka-pogi. Napaka-pogi. Yan ang pinaka-pogi sa tatlong Ken. Ken Enrile. Oo, Ken Enrile. Wala nang iba. Daan na siya. Best player of the game, last game ng Calabanga. Ayun, papakitaan ako ng tres. Kaso kapos. Uy, rebound ni Mark Lisano. Napasobra lang. Na-rebound ni Pretty Boy. Kenneth Estopase to Kevin Taugan. Mintis nga lang. Taugan pa rin magta-try. Kaso mukhang overstepping. Traveling yun on the overzealous rebound and second attempt putback sana ni Taugan. Ayun, yung kanilang youngster si Kevin Taugan. Uy! Nakanakaw naman doon si Coach Ayi Arce. Actually, the first 4 points actually is courtesy of Ayi Arce and shout out sa sponsor natin, Hotel St. Ellis, for making this possible. Ayun. Rebound ang bagong gupet na si Coach Ayi Arce. Pinasa kay Richard Rimulyo. Rimulyo, pass to Kenneth. Uy, grabe yung pasa niyo. Grabe. Muntik na makarating sa atin yung pasa. Bullet pass, coach. Bullet pass. Oo. Bullet pass naman yun. Lagbas, kahit sa ulo. Pretty boy, Kenneth Estopase. Oo. Ayun, kapos ang tira ni Ken Estrada. Pangalaw niya na yung kapos sa tira. Ayan na Richard Rimolio. Balik kay Ayi Arce. Ayi Arce. Reverse layup. No good yan. Ham time. Rebound ni Cano. Cano pass to Presnilla. Back to Cano. Cano to Mark Lesano. Lesano sumakasa.
Wala. Rebound ni Richard Rimulyo. All alone si Coach Ayi doon sa kabilang side. Basic. Basicness. 6 points all to his own by Ayi Arce. Grabe. Binubuhat na ni Ayi Arce ang team Magaraw sa kanya lahat ang 6 points na yan. Oo, talagang takbuhan at nawawala bigla. Partida pa yan ha, Coach. Bagong gupit. Oo, talaga naman na nagpapakita yung mga players natin dito. Yung mga unang highlights, bullet pass, lagpas sa ulo. Lagpas sa ulo. Muntik na tamaan yung si Villan. Brought to us by yung si Kenneth Estopase, ang ating resident pretty boy. pretty boy. Ang bigote pa lang, matutunaw ka na no, Coach? Sobrang istirado ng bigote, Coach. Pantay yung buhok ng bigote. Yes. Pantay lahat. Pantay lahat talaga to. Siguro, sponsor nito, Gillette, no, Coach? Oo, Coach Gillette. Tignan mo naman, lakad pa lang, oh. Dorco. Ang ano. Brought to you by Dorco. Dorco, Kenneth Estopase. Balik sa live action. Oo, Coach. Alam ko nga, Coach, galing to sa ano, di ba, Coach? Galing to ng pageant si Kenneth Estopase, Mr. Pilipinas. Ang gwapong-gwapong, pinakagwapong player ng Iki Bicamanisur. Nagko-compete to sa national mga patimpalak sa pagandahan ng lalaki. At kung nagdududa ka, Yan. kung gusto mo makita yung tarpaulin niya, Yan. dumaan ka sa Magaraw. Yes. Only in Santa Lucia. Only, yes. Kita lahat doon ang kanyang katawan. Napakagandang katawan ni Kenneth Estopase, the former Golden Knight team captain. Pasa ngayon kay Kevin Taugan. Sets his feet, no good. Rebound by Edgar Villegas. Pass to Nice inside. pass yun. Yan lang. Mintis yun. Rebound ni Ken Estrada. Pasa kay Mark Lezano, the point guard of NCM. Nagmamadali ngayon dito. Behind the back. Pasa ngayon kay Ken Estrada. Estrada. Uy, nasa labas na si Cano. Muntik nang kunin. Nakalimutan, Coach. Nanonood sa labas. Nanonood sa labas. Kala ko referee na din si Cano dun. Si Robin Cano. Sa labas siya. Nice pass sana, di ba, Coach? Oo, Coach. At yun, pakinggan naman natin ang report sa atin ng napakagandang courtside reporter si Miss Cassandra Seaton. Cassandra, take it away. Magandang gabi mga kasurog, bringing you the latest news and updates from the courtside. This is Cassandra Seaton, your courtside reporter here in Ako Bicol Cup, Camarines Sur. For our third and last game tonight, we are watching the battle between Team Calabanga versus Team Magaraw. Kanina nga habang hindi pa nagsisimula ang laro, napansin ko na despite the team standings of both teams, nandito pa rin sila upang dalhin ang kanilang municipalities at maglaro hanggang sa abot ng kanilang kapabilidad. Gusto nilang magpakita ng magandang laro ngayong gabi considering na this would be their last exposure and game segment here in Ako Bicol Cup, Camarines Sur, and they are feeling grateful na nakasama sila sa liga na ito at nagkaroon ng chance na ibahagi ang kanilang mga talento sa larangan ng basketball. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Thank you, Miss Cassandra. Muntik na, Coach. Pumasok yung tira ni Oo, Coach. courtside. Ay, anong tawag nun? From behind. Baseball pass. Baseball pass. Muntik na pumasok yung pasa ni Pretty Boy Estopase. At may foul na tawag doon sa Team Calabanga. Bola ngayong Richard Rimolyo, short stop. Ay, RC na naman. Muntik. Yan lang. Sa kanya sana, Coach, lahat ng puntos. Oh, yun, muntik na magawa. At nagawa na nga. Still na. Kevin Taugan, all the way. So, mabypass. Ken Enrile. Ken Enrile. Defending the goal. Kaya lang, Oo. nakascore. Ayun, sayang. Yun. Hindi Good pa. yan, good Kala yan, ko yes. turnover na naman. Because he steps his 2 foot already to the floor kahit lumabas siya. Okay yun. Ito tayo kay Van Persnilla. Andito si Ken Estrada kumat sa gitna. Robin. Uy! Labas ni Robin Cano. Gandang tapik doon. Richard Rimulyo. Ayan na. Pasa na kay Kevin Taugan. Medyo nakabuelo siya doon. Yan lang, tinapal ng ring. Oo. Masyadong malakas yung talon. Binutata siya ng ring ngayon. Ayan ulit si Van Persnilla. Attempts ulit. Wala. Uy, ang ganda naman ng rebound doon ni Kiren Rile. Napakagaling. Pinagpaguran. Oo, Coach, pinagpaguran talaga. Grabe yun. Sabay takbong Chubby pababa. Chubby pababa. Gandang hagis. Ayun na naman. Turnover ulit. Bullet pass na naman ni Mr. Pretty Boy. Mr. Kenneth Pilipinas. Estopase. Bigote pa lang yummy na. Kenneth Estopase. Brought to you by Dorco Blade. Yes. Ayan na. Ginugulo ni IRC si Mark Lezano. Pass to Ken Estrada. May tira niya. Uy, ganda na naman yun. Grabe talaga, Coach. Drops out. Grabe talaga tong Ken Enrile na to. Grabe itong Ito talagang pinakamagaling sa tatlong Ken dito eh. Oo.
Yun ang rebound ngayon ni Edgar Villegas. Saktong-sakto. Yun, lalabas pa sana. So ngayon, Mark Lizano ngayon. May hawak ng bola. Bababa. Maagawan kaya sa likod. Buntik na naman. Mark Lizano. Crosses over. Shoot it. Board. Wala. Rebound niya pa din. Kuha ni Ken Estrada. Estrada hinanap si Van Presnilla. 4-3 again. No good. Grabe talaga yung Enrile. Ganda ng tapik. Good. Yun naman gusto ko, coach. Physical talagang na ano. Kinukuha talaga yung rebound. Parang gusto ulit nitong maging best player of the game. Oo naman, coach. Saka ang gusto ko doon yung referee, hinayaan lang na gano'n na physical. Pero malinis naman kasi. Good job for our officiating crew today. Konting kilitian lang yan. So, pinalitan doon si Ken Estrada at si Ken Enrile. Pasok ngayon si isang Ken Kadag. Ken Kadag. Yan, Robin Cano to Van Presnilla. Presnilla drives, kick out pass to Robin Cano. May tira yan dyan. No good. Rebound ni Ken Kadag. Huli siya. Arcos ngayon, susubo. Ayan lang. Nagaw ni Richard Rimulyo. Natulas. Edgar Villegas all alone doon si Kevin Taugan. Sinabayan pa. Uy, ganda nung Lizano. defensive attempt na yon. Kaso walang nagkumuha ng rebound. Sinabayan sa doon ni Mark Lizano. Sa kanya pa rin yung rebound. Ayan na si Presnilla. Ganap ng kakampi. Muntik na naman. Ayan na, Mark Lizano susubok sa tres. High arcing shot. Medyo bitin. Ken Estrada to Arcos. Arcos to Cano. Cano, teka muna daw. Teka. So, ayan. Presnilla to Cano. Drives. Sinabitawan yung bola doon. Same ball ba? Same ball. Mukhang same ball. Same ball with 1 second to shoot on the side of Alabanga. Ayun. There's a timeout here on the floor. Ayan na. At medyo nagka-error dito sa busina. Ay, hindi naman pala. Wala palang timeout. Timeout daw. Ayan na. May paparating ng tren. Ayan na, natigil na. At medyo may technical difficulty lang po kami dito. Ayan na yung train. Nasobra lang po ng pindot ang ating mga crew sa table official. Grabe. Led by Coach Peter Barcelon. Oo. The assistant trainer of CSPC Majorettes. Grabe talaga to sa ano eh. Wala, di ko alam. Iba ang training kasi ni Coach Ibang Peter. training nito. Clear all benches daw muna. Anong may ano tayo doon, technical difficulty. So pinapunta na muna ng ating buting announcer na benches muna daw. At yun na nga, dahil doon sa mahabang busina, naapektuhan yung game clock natin, coach, yung game clock, tapos yung score na wala. Oo, nire-reset nila yung scoreboard, yung electronic scoreboard natin dito. Oh. And I think the ball will still stay with Calabanga with a few seconds left on the shot clock. Yes. And with that, coach, nais muna namin pasalamatan ng ating mga sponsors. Oo, unang-una, Mississippi Bay. Hindi mo siya mamimiss pag nasa Mississippi Bay ka na. Yan. Pangalawa, yung Highlands Legazpi. Yan, kitang-kita mo ang buong overlooking ng Albay. Mas maganda pumunta doon kasama ang pamilya, lalo na ang yung pinakamamahal habang magkayakap. Di ba, coach? Kasi malamig doon Yan. paggabi. Sunod, Siyempre, coach. meron din tayong Hotel St. Ellis. Ayun, sa Hotel St. Ellis Experience, brand new and luxury hotel in Albay. And last but not the least, Yan. Hotel Bendesa. Yun, mga classic Europe style ng hotel. Yan, sa mga pang world class. Yan lang kayo sa apat na hotel yan. Wala nang iba. Baka naman po. Oo, talagang ano to. Siguradong premier klase ang serbisyo na maibibigay. Yes. At yun, napatigil tayo dito sa laro at nire-reset yung game clock, yung score natin din sa electronic scoreboard kasi nagka-faulty electrical wire sa ano doon kaya medyo na-stop. So we're waiting for the resumption of the ball game. So yeah, we can say that Magaraw is actually leading by 7 points, 14. Calabanga with 7. So tignan natin kung ano yung dinodrawing ngayon ng coach ng Calabanga in order to deduct points from their original lead. Yes. Original lead ng Magaraw. So ayun, nagre-relax lang lalo na yung bata natin si Ken Enrile doon. Si Ken Enrile, talaga naman. Pinapakita yung muscles sa gilid. Poging-pogi talaga. At Iba talaga. Tapos yung kanyang abs. Yan, tapos ang katapat niya naman sa kapugian dito sa kabila, si Kenneth Estopase. Oo. Poging-pogi din yan. Misters of Pilipinas. Legit yan, guys.
Tingnan nyo ang kanyang Facebook at makikita nyo yung mga abs. Oo, yung Si abs Ses. niya. Pero kung gusto mong ayaw mo sa social media, Yan. gusto mong makita yung tarpaulin niya, Yan sa saan sa coach pupunta, coach? Diyan sa Barangay Karangkang Magaraw, halos kapitbahay lang ni Ma'am Lenny Robredo ang kanilang bahay. Doon sa Magaraw, nandoon ang malaking tarpaulin ng Oo. mukha ni Kenneth at ang kanyang napakagandang katawan ng alindog. Oo. At ang kanyang legendary Yes. pulang brief. Pulang brief. May alindog program. Oo, siyempre. Kenneth Estopase. Wala nang iba. Oo, tapos makikita mo naman, coach, di ba? Parang sukat na sukat yung palbas nito. Yes. Courtesy of Dorco Blade. Baka naman abutin kami, Kenneth, mamaya pag nauwi mo, mapakinggan mo to. Oo. Baka makadamay kami sa sponsorship mo. Oo, thank you. Thank you, Kenneth. Mag-advance thank you na kami. Thank you sa'yo. At yun, sa mga nakapanood pa lang po, bakit may stoppage sa laro, medyo nagka-problema po kami dyan sa electronic scoreboard. Kaya minarapat muna na stop muna ng aming technical group para ayusin at para mabigyan kayo ng napakagandang coverage at siyempre informative na scores and everything dito sa AKB, which is brought to us by Ako Bicol Party List. And siyempre ang loading natin, Coach, Oo, si Congressman Saldico, walang iba. ng iba. Basic yan kay Congressman Saldico. Oo, talaga naman. Ito, actually, sabi nga nila, tip of the iceberg pa lang to, coach. Yes. Isa pa lang to sa maraming sports project. Nagsisimula pa Oo, lang. nagsisimula pa lang. Easy lang, easy. Thank you, Ako Bicol Party List and Congressman Saldico. Thank you, sir. Lodi. Ayan na, balik na tayo sa ball game with 2 minutes and 45 seconds. At lamang ang pa rin ang Magaraw with 14 and 7. Oh, resumption of the ball game here. Ayan, Robin Cano, lalabas ang bola. Hanap ng papapasahan si Ken Kadag. Quick 2. No good. Rebound ni Adolfo. Ni Pecto Adolfo. Nicknikin niya kasi yung coach ni Adolfo. Pecto. Yes, Pecto Adolfo. Mga Alex Adolfo yan Pero mas siyang Pecto. May sarili na rin tong basketball clinic ang Adolfo basketball camp niya. Okay. Kaya pala. Ayan na si Mr. Fake, 1 million fake. IERC, Adolfo, may tira yan dyan. Pasok Ayun yan. na. For 3. Canson, his first 3-point shot. Yes. Mark Lezano, ang kanilang number 1 point guard. Pass to Robin Cano. To Lezano. Balik kay Cano. Gahanap ang pasan. Lezano ulit. Reverse pass na kay Presnilla. To Arcos. Everyone is holding the ball. Presnilla. Uy! Uy! Uy, grabe yun. Uy! Di Yun na ako lang, di lang nakakibukos. puma- Kala ko mako-convert. Oo, coach. Sayang. Walang nagawa doon si Resident Pretty Boy. Pinasayaw Pero magaling naman talaga yung sumayaw si Oo. Kuya Kenneth. Lalo kumanta. But defense yung nilagyan ng puwet. Yes, ayan na kay Resident Pretty Boy, Kenneth Estopase. Pass to Mark Lezano, yun lang. Steal Turnover, lang. ayan na Mark Lezano. Hindi na niya mahabol ni IERC kasi kondisyon naman talaga yung Mark Lezano. Mas bata by almost half age. Spitfire din yung Uy, nabitawan ni na. Villiers. Buti na lang. Alert doon si IERC. IERC to Kenneth Estopase in the corner. Hahawa, hindi. Rebound ni Ken Estrada. Oh, hindi pala yung loading ko. Ken Kadag, the helicopter man. Oo. Ayun. Baka makakita tayo ngayon ng helicopter defense. Oo. Baka naman. Nakasalubong ko sa coach kanina. Pagpasok, papakitaan lang. Oh, yun naman. Uy, yun na naman tayo. Pinakita. Kung meron tayong helicopter defense, meron naman tayong 1 million fake pass brought to us by IERC. Oo. Fake kahit anino na wala. Ayun no, ganda naman ang mga step ng bata ko. Okay. Na ano pa Giniling pa yung tira. Yan Mark Lezano. Lezano, kick out pass to Robin Cano. Robin Cano for 3, no good. And, kuha ni Cano. Yun lang, wala nang touch ng bola. Out of bounds. Bola sa Magaraw. At may substitution tayo. Papalitan si Presnilla at Dicano. Papasok ngayon si Paul Calnas at si Alan Tria. Alan Tria, one of the deadliest shooter dito sa AKB. Camarines Sur. With 28 seconds remaining in the first quarter. I said, inside pass to Edgar Villegas. Villegas, naagawan doon ni Arcos. Lang, nabitawan yung bola. Yes. Hindi masyadong naklam yung bola. Ayan na. Bandang passing yon, Canlas to Arcos. Uy, yan lang. Sayang nung coach. Tapik palabas yun ni Cook. Sayang nun. Yung mga missing point blank range, yan yung mga dapat kino-convert. I think that's 4 against 1, di ba, Coach? Oo, coach.
sayang ng opportunity na yun. And yung Kenneth Estopacio has the right mind na tapikin na lang palabas yung bola para makababa yung mga kampi niya, Yes, di ba? coach. Reset ng defense. Mark Lezano, susubok ng jumper, wala yan. Rebound Richard Remolio. 3 seconds left. Arce, 1 second to go. Long range shot is no good for Arce. And that concludes, Coach, our first quarter with Magarao leading by 8 points, 19-11, 11 for Calabanga. Medyo maganda-gandang lalaro dito, Coach, ng Magarao. Although yung Calabanga naman kasi nakaka-attempt sila, pero may mga mintis lang talaga sila katulad nung kanina, 4 against 1, hindi nila na mabasket, diba, na ma-maximize, Coach, yung ball possession na napupunta sa kanila. And actually, Coach, ang pagbabalik dito ni Resident Pretty Boy is a good, very good addition and boost for Team Magarao because not only does he add length to the team but also experience kasi madami na ditong niraw si all throughout his collegiate years naglaro ito. Yes, naglaro din, nagrepresent din ng Kamsur Express yan. Actually nag-Kamsur Express din to si Kenneth. Si Kenneth, and the same time, siyempre nakakalaro sa Manila. So yan yung mga notable players dito sa Team Magarao. Samantala dito naman hindi naman nababago sa mukha ni Kenneth yung mga former teammates niya dito sa Golden Knights, sa Addo Golden Knights. Yan si Ken Kadag, si Ken Enrile, tapos andun yung Alan Tria, andun yung Paul Canlas. Ayan, start na tayo ng second quarter at siyempre mga sponsors namin, huwag niyong kakalimutan guys. Siyempre, kung ngayong summer balak niyong magbakasyon, pumunta ng Albay, wala nang ibang hanapin pa. Mississippi Bay. Mississippi Bay. Andyan din yung Highlands Legazpi. Hotel St. Ellis. At syempre, Hotel Venetia. Ayun, back to the ball game. Tria may hawak ng bola. Pasa kay Ken Kadag sa gitna. Kay Stephen Pabilando. Fakes and drives. Kaso may foul na doon kanina pa. Sa unang peke pa lamang ng kanyang moves. Bola ngayon, babalik sa Calabang. Lalabas ni Paul Canlas. Pass to Ken Kadag. Hand off to Stephen Fabolando. Pass to sharpshooter Alan Tria. To Arcos. Agaw yan ni Kobe Garbata. Garbata to importante. Muntik ng mabutata. Bahagya siya doon na ilang sa pag-contest doon. Ayan na, Stephen Fabolando. Yung drive bumangga kay Pretty Boy. Counted! And that's an end one. Using his momentum and speed over the defense and with that lengthy extension wire layup. Sinabayon siya doon ni Kenneth Estopacio. Dami, 4 na ko siyang Kenneth dito, no? May Ken ka, Kenneth Estopacio, Ken Enrile. Uso ang Ken, no, Coach? Talaga mga Ken, talaga naman. Iba talaga. Mga Pretty Boy. Alos magkamukha lang nga yung Ken Enrile at Ken Estopacio, diba? Pwedeng ilipat yung mukha. Pwede din pag ayaw na ni Ken Estopacio, si Ken Enrile naman ang pagpapageant. At napakagaling niyang coach sa question and answer. Yes, bata natin yan. Siyempre. Ayan, bola ngayon ni Kobe Garbata. Pass to importante. To Garbata. Garbata hesitates to Russell Antiga. Yes! Antiga cashes that in. Perimeter. Yun, pinerasan na ni Ken Kadag. Kaso nga lang, medyo mali lang yung estimate niya sa pagboard. And he overestimated na parang gustong kilitiin si Antiga. Malaki din yung katawan nitong batang ito. Yes. Alex Adolfo para sa tres. Wala yan. Rebound ni Ken Kadag. Pasa ngayon dito kay Stephen Fabolando. Fabolando to the sharpshooter. Alan Tria. Shots fake. Drive. Sidestep. Napakaganda nun. Yun, may Di lang sumabit. pumasok. May sumabit. Si Alex Adolfo yung foul doon. So, that was actually a very good move kasi off the pass, Alan Tria received the ball. Triple threat. Yes. Was calm, cool, collected, waited for the defense to pass by, dribbled, countered, and is now finding himself in the free throw line. So active shooting yon kaya nandito ngayon si Alan Tria. Basic yan sa kanya, free throw. At ang running score natin ay 21-16, still in favor of Team Magarao. And Magarao now has 2 fouls, while 2 team fouls, while the Team Calabanga, I think, 0 fouls
pa din na binibigay. Yes, coach. Ayan na, Russell Antiga. Boarding doon, wala. Rebound ni Arcos. Pass to Stephen Fabilando. Fabilando will go all the way with the boarding. Nice layup, coach. Chubby gaming na lang. Oo, half time layup yung Pero grabe pa din. Grabe pa din. pinapatunayan sa atin na kaya ko pang mag-fast break, hindi break pass. So, dito may shooting yan dyan. Si BJ Rombaon, mintis nga lang yon. Siguro narinig. Ken Kadag ngayon. Ayun, yan medyo na. kapos ulit. Overshoot dun si Overshoot ulit yung Ken tira ni Kadag. Ken Kadag. Ayan na, Carmelo to BJ Rombaon. Yan, tama. BJ Rombaon doon. Good connection. Oh. Ang SK chairman ng Barangay San Isidro, Magarao. Ganun ba, coach? Talagang Yes. mga ano pala BJ talaga. Rombaon. Oo. Ayan na, Rombaon versus Canlas. To Tria. To Arcos. Ken Kadag, sinave yung bola. Kaso nga lang yun. Sa labas na napunta. Oo, good box out sana doon on the part of Ken Kadag. Kaya lang, nalabas niya yung bola. Wasn't able to control the ball there. Yeah, so, babalik kayo ng bola sa ating Magarao. With Carmelo. No, sorry. Yung Kobe Grabata, yung kapatid niya. Ito, si Carmelo Grabata. Pasa kay Pretty Boys. To pasa to Grabata. To Importante. Kerwin Importante. Drive. Na-double siya doon. Yan na, bad pass. Nata kay Paul Canlas na. Paul Canlas, sinusunda sa likod ni Rombaon. Pasa kay Alan gandang Tria. pasa. Yun ah. Amoy na yung coach. Siyempre, matagal magkakampi yan. Kahit outside the court, sila yung magkaibigan. Oh, and of course, it's worth mentioning that these two players have been teammates even from their high school days. Ayun. During their Montessori days. Ayun, binalik na pala coach yung Ken bata natin, Ken Enrile. Ayan na siya. Nang babangga-bangga ulit sa ilalim. Napakagwapo at napakaganda ng katawan. Pantay lahat. Pantay lahat. Ken Enrile lamang yan. Ken Enrile. The Carmelo Anthony. Sabi nga niya ni Count Toll, Carmelo Anthony ng Team Calabanga. Best player last game. Siyempre. Nag-MVP mode. O yun ang gandong pasa ni Kenneth Estopase doon kay Russell Antiga to BJ Rombaon. Turnaround jumper. Napakagandang move. Naging trompo yun. Oo. Sabay Spin palabas eh, coach. Sabay fade away. Oo, and actually that's a good move kasi nakita niya na masyadong matangkad yung bumantay sa kanya. So, Ayun. counter move kagad. Yes, Paul Canlas. May tira din yan dyan. Yan lang. Medyo kapos lang ng konti. Rebound ni Kenneth Estopase. Kenneth Estopase, ang poging-poging move daw. Okay na. Kala ko bullet pass na naman. Ulit, Na, Carmelo pasa. Grabata. Ngayon kay Kerwin Importante. Step side for 3. No good. Rebound ni BJ Rombaon. Carmelo Grabata sa ilalim. And makes that shot. Yung maliit na mama, yun yung kumana sa ilalim. Okay na. As the action continues, punta muna tayo sa ating napakaganda at napaka-talented na courtside reporter, Cassandra. Take it away. Hi Coach Nuki and Coach Mark. Ngayon nagkaroon tayo ng chance makausap ang isa sa coaching staffs ng Team Magarao. Coach, magandang gabi po. Kumusta po kayo? Magandang gabi. Medyo relax pa rin. Sa ngayon. Yan. Ayan Coach, considering the score difference, ano po ba sa tingin nyo ang dapat gawin ng team nyo upang ma-maintain yung lead? So far sa ngayon, ginagawa namin yung teamwork and medyo maliliit yung lineup namin. So kailangan yung bilis. Maintain yung bilis, rotation ng bola, and for execution. Yan. Ayan Coach, we are currently live po. Baka may gusto kayong batiin o pasalamatan, go ahead po. Hello, una sa lahat, thank you very much sa Ako Bicol and sa mga nanonood sa aming Mayor Yipip Senior and sa lahat ng mga taga-Magarao. So, good evening and hi po sa inyo lahat. Thank you very much Coach and good luck po. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Thank you, Miss Cassandra. Yun na nga, nabanggit na ni Kagawad Santi Rubio, ang aking kaibigan dyan sa Team Magarao. Si Mayor Yip Senior. Shoutout po, Mayor. Galing dito sa amin ni Coach Mark. Sa mga analyst na ngayong game na to. At samahan niyo po kami hanggang matapos itong laro. Ayan na. Carmelo Grabata. Drives, hangs. Sayang no Coach, napakagandang move sana. Yes, rebound ni Alan Tria. Pass to Paul Canlas. Uy, pumeke pa. Pumeke ng Uy, pangatlo. ganda. Pinown sa likod ni Coach Ai Arce. Ang bagong-bagong gupit. Clean cut, Coach. Clean cut talaga to Coach. Parang ano din to sponsor ng Dorco Blade. Yes, dami tayong sponsor dito. Baka naman makahingi tayo after ng game dito. Oo.
Kenneth Estopase at kay IRC. Ayan, sasab ngayon, pumasok si Richard Remolyo, pinalitan si Kenneth Estopase. Oo, at shoutout muna natin yung mga kaibigan natin dyan. Shoutout muna kay Coach Cyrus, kay Tito Jess. At syempre yung kapatid mo, Coach, si Kuya Hermes na may session daw ngayon. Oo, nag-import pa yan kagabi. Si Kuya Hermes Sabio, naglaro yan doon sa partido. Papakita natin yan mamaya. Oo, ano yun ni Coach Pete, na-screenshot yun. Parang may double life si Kuya Hermes ko, sa di mo alam eh. Nag-import pa doon. Ayan na. Still yun dito ni Mark Lezano. Pass to Alan Tria. Alan Tria versus Grabata. All the way kay Alan Tria yan. For 2. Bola ngayon sa Magarao. And just like that, Coach, Magarao is only leading by a point. If I'm not mistaken. Yes, 1 point na lang kalamangan dito ng Magarao. Susubok dagdagan ni Carmelo Grabata. Andun si Remolyo ang magdadagdag. At napa-time out dito ang coach ng Calabanga, si Coach Dan Campil. Kasi nga sayang yung momentum. At, yes, Coach. And that's actually a very good plus-minus score by Remolyo. Rebound plus a putback score. And that actually brings them with a lead of 3 points. Yes. So, ayan. At ang score ngayon, 29-26 with 3 minutes and 29 seconds remaining. Pamatay sunog yung score na yon ni Richard Remolyo. Sa mga nag-tune in pa lang ngayon, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming mga social media handles. Especially sa Facebook, alam nyo na ito, pinapanood nyo na ngayon, kaya dapat naka-like and follow and share na kayo. Sunod, yung aming YouTube channel, Ako Bicol TV, nagpo-post kami doon ng mga top 10 players of the week, mga plays natin, mga highlights yan. Tapos, mayroon pa kami kung mahilig kayo sa TikTok, sasayaw kayo doon, meron din kami TikTok, di ba Coach? Yes, Coach, totoo yan. So, ayan. Bola ngayon, sa Calabanga, Mark Lezano, pass to Van Presnilla. Cross-court pass to Alan Tria. Alan Tria drive. So, mintik na doon. Matapilok si Alan Tria. Kaya na bahagyang naapektuhan yung tira. Andito na si Cantalejo. Cantalejo, pass to ganda naman nung napakagandang wrap around yung Coach. Kay Kevin Taugan. Wrap around pass to Kevin Taugan and the defender was just lost in that sequence. Gandang drop pass yun eh. VJ Cantalejo. Ayan na. Drive dito si Van Presnilla, dinidepensa ni Cantalejo. Ayan na naman si Ken Enrile. Ken Enrile mananakasa sa ilalim. Siya pa rin makakuha ng bomba. Kaso nga lang agawan ni Kevin Taugan. Kevin Taugan, lumipad! And one! Lezano, grabe yun, Coach. Coach, talagang nagkasabayan sa taas. Parang dalawang Texas to, Coach. Isang bulaw at isang talisay. Shoutout dyan shoutout dyan sa isa kong kakilala na nagpakulay ng buhok. Yan. Nakakagaling lang sa Bulangan. Si Dennis Rodney. Rodney. Hindi na ipasok lang ngayon ni Kevin Taugan yung kanyang 3-point play sana. Ayan na, Mark Lezano. Crosses over. Yun lang nabitawan yung bola. Kuha ni Ken Enrile. Ken Enrile bulit kay Remolyo. Nakuha ni Remolyo dito kay IRC. IRC versus Ken Enrile. Pasa Ken Taugan. May foul na naman yan. Pasok yan. And scores another one. Back to back. Let's see, Coach, kung makonvert ngayon ni Kevin Taugan yung end one sequence niya. Yes, for the second time around, foul counted again dito kay Kevin Taugan. Ganda nung bullet pass kasi ni Ken Enrile, no, Coach? Yes, Coach. Kaso nga lang, mali yung naka-receive. Diba? Right idea. Nabasa ng... Parang pinasahan mo yung maling tao. Yan lang. Tapos pinaasa ka. Yan lang. Ayan, balik na tayo sa ballgame. Ayan na, Mark Lezano. Dito kay Van Presnilla. Susubok sa tres. No good. Rebound by Russell Antiga. Pass to Kevin Taugan. Taugan with the side step, with the Euro step. Ayun. Lahat na ng step yung goal. Lumabas pa. Richard Remolyo against Lezano. Easy 2 for Remolyo. Easy 2 points. Mouse in the house for Mr. Richard Remolyo on that sequence. Lamang na lamang siya doon ko sa height. And veteran din ito. So, hindi siya nagpanic sa instance na yun. So, Van Presnilla dito kay Kenan. Gandang pasahan naman yun. Binalik kay Van Presnilla. Drives.
Pass to Ken Enrile. Carmelo Enrile. Carmelo Short yan. misses that, coach. So, Sayang yun. sayang. Gandang hagis na sana. Hindi pa na-adjust yung scope ni Ken Enrile dito. Mhm. Nagpapainit pa lang ito. Yes naman. Ayan na si Coach Ayi Arce sa taas. No good. Rebound by Kevin Taugan. Kevin Taugan slices it through. Yun lang. Foul ang itatawag ng ating referee. And Don't- there's a foul there. So actually, the players of Calabanga are actually saying that there was no foul daw. Oo, kasi daw, yun na. Mukhang magpapareview, coach. Yung coach ng Calabanga. Oo. Magko-coaches challenge. Pwede Ah. kaya yun? I don't think yung fouls ay reviewable ng coaches challenge. Yan lang. Di ko lang Yes, coach. It happened to us last Friday about the foul call. Cannot be overturned by a coach's challenge. Pwede lang yung mga turnover, yung mga ball possession. Yan, pwede siyang coach's challenge. Uy, a million fakes by IERC. Pass to Russell Antiga. No good. Rebound by Van Presnilla. Presnilla versus Tauga. Presnilla to Lesano. Lesano, bumanda kay Russell Antiga. Pero mukhang pasa yun, no, coach? Yes, coach. And the ball remains in the hands of Team Calabanga here. Yes. So, lalabas ngayon ni Ken Estrada. Pasa kay Ken Kadag. The helicopter defense man. Back to Presnilla. To Ken Kadag relocates. For 3. No good. Rebound na naman ito ng Ken Kadag. Ang sipag ng Kadag na to sa mga rebound. No, coach? So, coach, mga Ken talaga, coach. Iba talaga. Ken Enrile, Ken Kadag, Ken Estrada. Kanya-kanyang mga specialty. Oo. Pero Ken siyempre, Estopase, yung kakilala natin, Ken Enrile, ang specialty nun ay kapugian. Yes. Matik yan. Ayan, bola ngayon ng Magaraw. Cantalejo to Taugan. Taugan shot fakes. Taugan drives. Taugan binit-bit. Floater. No good. Rebound again by Taugan. Pass to VJ Cantalejo. Cantalejo for 3. And swishes as if there was nothing that Nothing. entered the net. But nylon. Ayan na, pinasa pa ni Lesano. Lesano! Pinasa sa stage. Pinasa sa stage. Pasok yan sa stage. Pasok Ang sa stage. pasa ni Lesano. Ayun, at sa pagtatapos ng ating halftime, lamang pa din ang Magaraw with 41 to 29. Yes, coach. Ano observation mo, coach? Ano nangyari sa ating first half? Actually, coach, there was it was more of a game of energy. So, mas motivated ang Magaraw. They're showing much life as compared to their other games. And they're actually running their lanes. So, good thing dahil they are backed up with some of their players na mabilis yung changes sa lineup para pag may napagod ng player, so substitution and they can go on with their running game. Yan. So, very good observation ko. Tignan natin kung anong adjustment ang gagawin dito ng Team Calabanga sa pagbabalik namin mamayang third quarter. Stay tuned in, guys.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masid mabinit. Lidong Alternate Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque Multipurpose Building, Buena Vista Multipurpose Building, Legazpi Science High School Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.